see, 'cause I think I do want you next to me. Pilipinas. Pinch. Oh my gosh, that's cute. Army, ano siya? It's made in Italy. Hello, that's so cute. Ito yung gusto kong link. Hi guys, second part na to ng question and answer IG ni Grace kasi nag-ask siya ng questions and then yung first part nasa kanya, so second part na to kasi ang dami pang questions. Oo, ang dami tutuloy na. lang sa channel ko guys. Ikaw na magbasa. Ikaw na Ikaw na magbasa. pumili kasi channel mo to. Meron dito, sino ang pinaka-close mo sa Inday? Choose one place, one only. Wala naman, wala. Lahat. Kung sino ang palubat na siya o paano to. Kung sino ang available. Kung sino ang available, katulad kayo, dito sa kanya nakatira, dito ako. So, kami ang close. Kami ang close. O doon ako kay Pompal, alis kami, biyahe kami, mag-travel kami, kami close. Si Kat, hindi wala. So hindi namin masasagot kung sino ang pinaka-close. Kasi iba-iba naman yung aming... Tapos wala namang as in, mas close kami. Wala naman ganun. In fairness naman sa atin. Pero ano kung pinaka-ayaw yung gawaing bahay ko? Pinakaayaw kong gawin yung mag-mop. Kaya nga hindi ako nagmamap kasi hindi ko ginagawa. Minsan lang kasi ako nagmamap. Maglinis ng bathroom kasi ang tapang ng spray. Yun lang, si Jen ang gumagawa nun. Hindi ako gumagawa din ng si Dan. Kasi Si yung Jen. sa pang-mold. baho. Si Dan din gumagawa. Kasi very strong. Ikaw, gusto mo to? Can you do the Lazada or even mystery box, please? Nag-ship ba dito ang Lazada? Bakit ako? Hindi ko rin alam kasi nakikita ko rin marami yung parang pa-surprise. Nakikita ko rin yan. Pero hindi ko alam kung paano. Kaya One day, siguro tingnan namin. Kumain ka, mukbang to. Ay, sorry naman. O, di ba? Ganyan ako. Pag may gusto akong gawin, steady na ako. Kumain ka. Ang Lazada, di ba pa rin yung Lazada? Oo, Philippines na yun, di ba? Mostly Philippines na Parang walang Lazada dito, meron gumtree. Gumtree. Ganyan kaya tayo. Tayo ang mag-mystery box. Pabayaran natin sila ng $10. Tapos ang dami natin ilagay. Ang dami mo kayang mga itatapon na. Ang dami. Or easy send. Easy send. Simple rice mystery box. $10 lang. Mag-business siya dahil. Mystery box. Joke lang eh. Ginawa Hirap ba? niyan, oy, kasi ang daming ang daming inquiries. Hindi, ang hirap Daming- siguro niyan. Shipping. Joke lang pala. Joke lang yan. Huwag niya seryosohan. From Kira Joy 93, mahirap po bang maging working mom sa 3 kids at working wife sa husband niyo? Mahirap? Hindi naman siya madali. Hindi siya madali. Hindi naman siya mahirap. Kasi gamay ko na. Sanay na. Sanay na ako kasi multitasking talaga ako. May sino umiiyak? Parang nagjo-joke lang. Nagjo-joke lang yun sa isa. Para sa'yo talaga yung tanong na yun. Kasi 3 kids eh. From Ryan Paz de Leon, kumusta magkaroon ng foreign hubby yan? Ano yung usual struggle niyo daily? Hugs and kisses. Ano ba mga struggle natin? Ano naman ako? So far, wala pa naman. Oo nga, ino. So far talaga totoo. Wala pa naman. struggle ko. Wala naman ako struggle. Yung ano, ay hindi naman. Iniisip ko sana kung ano ipapakain sa kanila. Easy lang eh. Yun lang ako kung ano iisipin ko din. Minsan sasabihin ko na naboboard na ako sa kinakain ko kasi parang paulit-ulit. Kami yung nagsasawa, yung mga boys yung usually nagsasawa sa pagkain nila. Yun na lang lagi. Parang feeling ko iniisip nila na para hindi na tayo Nirapan mahirapan. din. Si Jan kasi gusto niya simple. Pag may binago ako dyan, halimbawa, may niluto ako sa kanya dati na ganito yung may dinagdag lang ako doon, sabi niya. Gusto ko yung original. Mapapansin niya talaga. I want the original. Lalo sa brownies. Talaga? Oo, I like the first one better. Alam ko lang di ba, yung sa mo din, sa leche flan. Yung first niya napaka-smooth. Yung second, dense. Sabi niya, Medyo this is good. It's different texture. Di ba kagabi? Pala, totoo. Ganun siya. Ano siya sa ganyan-ganyan. From Weng_Zay, may lungkot ba at first nang sa ibang bansa kayo titira to have your own family? Siyempre. Ibang-iba eh. Sobrang ibang-iba. Iba-ibang culture dito. At saka, wala kang pamilya na mapupuntahan. Parang husband mo lang talaga yung pamilya mo. So parang, sa totoo lang, mas
kung iisipin mo talaga, mas nagiging strong yung relationship nyo ng asawa mo kasi all you have is each other. Kasi, ang layo ng pamilya mo. Kahit nasabihin natin na may social media, iba pa din kasi talaga na kapag may problema kayo, takbo ako sa like 5 minutes away lang, oo, doon ako matutulog. Inama, wala. So, para walang maiwasan yung mga ganun, huwag na lang mag-away. Maswerte lang naman siguro. Ako maswerte lang ako kasi siya, hindi naman ako pinapahirapan. Oo. Kapag luto lang na nahihirapan ako lang kakainin niya the next day. Pero nung una talaga, kasi kailangan mo mag-adjust, di ba? Tapos, ang dami mo pang isipin, magugustuhan kaya ako ng pamilya niya. Alam mo yun. Pero, para sa akin as long as nakita naman ng pamilya niya na masaya yung kapamilya niya sa'yo, mamahalin at mamahalin ka talaga. Totoo din. Di ba? Tapos grabe ka pa ipipraise kasi like sa family reunion, sasabihin talaga nila sa akin na sobrang napapansin ko talaga na iba yung saya ni Dan ngayon. Mga ganun. Tapos parang asaya kaya sa feeling niyo, wow, na pinapasaya mo sa parang may nabago ka sa kanya in a good way. Tapos ang galing kaya na napapansin ng iba na iba pala yung saya ng asawa mo dahil nandyan ka, diba? Parang nakaka-happy. In fairness din naman. Parang proud. Diba? Kasi wala naman tayong ginawa. Like, lang tayo, parang ito lang tayo. Parang we're just being ourselves. sasabihin, maliwalas ang mukha ng asawa mo. Kasi wala magkasama kayo. Totoo yan. Naghahanap pa kami ng question, guys. Nakakabusog to sobra. From Dino, ikaw mababasa niya. From Dino Nortislow Luis. Anong sikreto niyo po sa matatag na friendship? Nakaka-inggit kasi kayo. Siguro ano ba? Ano ba sekreto natin? Wala naman kami sekreto. Hindi naman sasabihin sa'yo yung secret. Secret nga. Ano ba sekreto? Ano yung siguro kapag nandito sikat? May mga sikat ang magganito kasi sikat. Siguro one day, no? Lahat tayo. Gawin namin to lahat kasi. Sikat lagi may sagot sa tanong. Mga tanong, tapos may mga segue. May mga hugot. Oo, sikat. Ano ba sekreto natin? Hindi ko alam. Siguro mas magandang nandun ako sa malayo kasi bihira ko sila makita. Tapos parang kita-kita kami, parang takam na takam akong kasama sila. Oo, kasi sa totoo lang, nagsasawa na ako sa iba. Joke. Nagsasawa na ako kay Kat, kay Lyra, kay Lovely. Joke lang. So yun, ayun siguro. Tapos hindi rin kami nag-uusap. Hindi. Si Pompal, hindi na kami nakapag-usap kasi si Pompal busy na rin yun. So work. Kaya pag kikita-kita kami, Masasabi mo ba na yun yung sekreto natin? Hindi Kasi ko hindi talaga kami ma-text. Nagte-text lang kami kapag may plano. Punta ka dito, Manay. Sa Friday, punta kayo dito kasi nandito si Manay, ganon. Yun lang. Pero yung Si Holly i-text sila o na nag-text. daily, hindi kami maganyan. Wala. Nasanay na siguro. Ako gusto ko sana ganun, pero nasanay kasi yung mga kaibigan ko, hindi naman ma-text. Di ba? Hindi naman ma-text. Kami ni Pompal before, sobrang kaming ganun, ma-text, matawag. Nung wala pa mo si Pompal, kami talaga parang call center. Di ba, Pompal? Pero nung nag-work na si Pompal, Bago na sila. Charot. busy na kasi si Pompal. Kasi yung time yung konti na pampahinga niya or syempre sa pamilya na niya yun. Kaya yun din namimiss ko rin kay Pompal. Pompal, I miss you. Sasabihin, hindi naman yun yung tanong namin. Wala, di ba? Wala kami sikreto. Basta pag kita-kita kami, wala. Mga baliw na. Wala kayong nagkuhang sagot. Ito, from James Kito, bakit din nyo na po nakakasama palagi yung Inday Love? Yun nga, kasabi niya lang. Yun nga. Busy si Pompal. Sila nga hindi rin nila nakakasama. Oo nga, kami na dito, malapit lang kami. May nagtanong, should I go to Perth to surprise my ex on my birthday? Ex mo? Sabi niya, I'm living in Perth, but should I go to his city? Ex mo? Ex mo? Paano yung ex mo? Ikaw na surprise, mayroon na siya. Pag nag-surprise kami, parang kasama palagi ba? Surprise! Hindi ko alam. Wag na! Bakit?
mahal mo pa? Mahal ka pa ba niya? Ano ba yan? Bakit? Wag na? May nagsusumbong. They're fighting daw si Kuya. Hindi ko alam, ikaw bahala. Ikaw mas nakakaalam sa... Oh, hindi namin alam kung anong relationship nyo. Para sa akin, parang... Tapos sineryoso talaga natin ba? Tapos ka-joke lang pala siguro kasi may laughing emoji siya eh. Okay pa ka. Ikaw, ginadyoke mo kami. Para sa akin, hindi. Kasi paano kung... paano kung... Ikaw na surprise, may kasama siya. Oo nga, Tapos mag-cause ka pa ng away sa kanya kasi mayroon na siya. Oo. Diba? Oo, ikaw na talaga. Thing_things. Should I stay if the person just treat me as a option? Kasi ikaw ang... Oo nga eh. You are way better than that. That's Ang right. daming tao dyan Na na... mas deserve ka kaysa kanya. Diba? Sus, tama talaga kaming dalawa. Huwag na. You know, alam mo, sobrang sayang ng oras na isi-spend mo sa tao na hindi ka naman tinitreat. Pinapaghalagahan. Oo, na-deserve mo kung paano ka i-treat. Sus, ang dami-daming tao sa mundo. Billion-billion. Alam mo yun? Meron kang ka-partner dyan. Hintayin mo na lang. Meron darating at darating yan. Wow, kasi ikaw masasaktan. Kaya nga eh. Ang swerte niya naman eh. Ang sakit naman nun. Huwag na, Kawawa naman siya. Sige, sagutin mo yan. Okay. From It's Me, Lulu. Bakit lahat kayo magkakaibigan foreigner ang napangasawa? Goals niyo ba to? Friendship goal! Friendship goals ka. Sige, tara. Uy! Grabe naman. Ano naman? Nagkataon lang siguro. Oo, may asawa na kami before pa tayo nag-meet. Kaya nga, hindi naman namin, oy, asawahin mo. Oo, hindi naman na love friends kami. Uy, mga asawa tayo ng konti. Hindi naman. It just so happened na... Pare-pareho ng pangasawa namin foreigner except I love. Yun lang naman. Nagkataon lang. Ako hindi ko goal na makapangasawa ng foreigner. Pero, goal ko na pumunta talaga ng ibang bansa. Sino ba naman ang ayaw? Oo. Mayroon din naman. Meron? Kasi nung college ako, kinikwento ko talaga sa mga ano ko. Like, nag-nursing kasi ako, diba? Kasi in demand siya sa abroad. So, sabi ko talaga, gusto ko talaga makapunta ng ibang bansa, doon magtrabaho. May mga classmates ako na sabi ko, no, mas gusto ko talaga dito mag-settle. And which is good. Really good, ha? Very good Na gusto niya na doon. Wala lang. Gusto ko lang talaga na magtrabaho. Eh, nagawa ko siya. Before pa nakilala sila, nagawa ko na yun. Kasi yung kapatid ko, nurse, wala. Ang sweldo niya kawawa. Sa Philippines, no? Yung kapatid ko, nag-nurse naman siya doon. Tapos na ano naman, kasi kinuha lang niya yung experience. Tapos, nag-experience. Tapos na rin siya, pero feeling ko, sana makaalis din yung kapatid ko one day. Pero, pahirapan, diba, yung nurse dyan. Pero, saludo ako sa mga nurses Oo dyan. naman, sobra. Kasi hard work, talagang pinagtsatsagaan. Hindi, ang galing-galing din talaga nila. Kasi iba kaya yung... treatment nila sa mga patient. Oo, tapos iba din talaga yung sa Pilipinas, wala tayong masyadong gamit, hindi kompleto yung gamit natin. Iba yung nasa libro na pinag-aaralan yung manay kasi sa totoong buhay. Sa libro, dapat ganito yung machine. Sa totoong buhay, wala tayong ganung machine kasi wala sa Philippines. So, sobrang saludo ako kasi grabe yung mga nurses dyan. Tapos, ang daming pasyente, isa ka lang. Alam mo yun? Pero sana taasa naman ang Kaya nga, bayad, no? Sana, no? Hindi ko na alam kung magkano yung swelduhan dyan eh. Pero sana naman Lalo na pag nasa private hospital. Oo, dyan si Miss noon. Private hospital kasi yung kapatid ko. Yung baba ng sweldo niya, sobra as in. Pero bilib ako sa kanya. Kasi Kaya hindi nga, siya bilib ako sa lahat talaga. Lahat ng trabahador sa Pilipinas, bilib ako. Sabi nga ni Dan nasabi ko din sa isang sa Jollibee mukbang namin. Sabi niya, bilib na bilib siya sa mga Pilipino. Kasi sabi niya, kung ganito yung i-deal ko araw-araw, ganitong traffic, hindi na lang ako magtatrabaho. Parang pag biyahe pa lang papunta work, tinatamad o pagod ka na. Kasi sa haba ng babiyahiin mo, so sabi nila, bilib na bilib ako sa mga tao dito na kasi nagpupursige talaga, nagtatrabaho talaga. So alam nyo guys, you're doing great. As in, saludo ako sa inyo din talaga. Ay, galing-galing. Pero hindi po namin goal lang goal mo? Hindi naman. Nagkataon lang naman. Oo, hindi naman, uy. Nagkataon lang naman siguro. Oo. Kasi naisip mo ba na you will end up in a hindi talaga. Ako, never ko talaga na-expect na dito. Ako rin Kasi din yung naman. goal ko talaga nung
nag-aaral ako. US talaga. As in, yun talaga yung pinaka-goal ko na doon ako talaga. Napunta kami nun? Oo, nung nagpunta ako doon, nagtrabaho ako na 1 taon. Hindi ako like masaya. So, umuwi ako ng Pilipinas. Tapos hindi ko naman na-expect na hala, uy, yung mapapangasawa. Kahit na nung okay na kami ni Dan sa like online online dating. Kahit nung nararamdaman ko na hala, parang papunta na to sa seryoso. Hindi pa rin parang nag-sink sa akin na hala, uy, kung papakasalan ko to, sa Australia talaga ako papunta. Parang nag-sink in na lang siya nung wala na, tapos na yung kasal na parang wala. Dito na talaga ako masasagot. Diba? Hindi naman talaga kasi natin hawak kung ano talaga ang nasa sa atin ni Lord. Very, very true. Kahit anong gustuin natin, minsan talaga nababaliktad yung mga plano natin. From, ano ba yan? Indescribable. Ano po pinag-usapan? Ng husband nyo when you have dinner together with the industry. Hindi namin alam kasi lalo na yung asawa ko, hindi naman siya nag-share sa akin. Hindi niya yung sinasabi sa Bigla na lang namin naririnig yung pangalan. Ako bigla ko lang narinig Rans. Pinag-usapan na pala ako, nililibag ako. Hindi ko alam. Parang feeling ko, tayo din pinag-usapan nila. Pero hindi natin alam kung ano. Oo, hindi namin alam. Alam. Tapos, kasi lagi ko talaga napapansin kapag si Dan, kinakausap niya si Tony, bigla na lang narinig ko yung pangalan ko. Ako wala naman. Nililibak na naman ako nitong isang to Parang nagkwentuhan lang ba ako? Anong ganap, ganon. Feeling ko yun. Wala. Or footy. Uy, silang dalawa, mga Get away. finances, mga financial churba eklubo. Kung saan nila Mahilig sila mag-usap ng mga ganyan. In fairness sa kanila dalawa. yun. Tapos, Nakakasundo sila sa mga ganyan. Babae kasi, or siguro ako lang, ayaw kong pinag-uusapan yung pera, Sa yung kanila mga parang sweldo. open sila. Sila very open sila. I think, depende lang siguro kung sino yung kausap nila. Ano naman, what do you all of the Indai's husband think of your friendship? si Jan, parang feeling niya, siya yung nakakilala sa kanila na lucky ako na Kasi, kung hindi naman kayo pumupunta dito sa Adelaide, hindi nyo kami makikita. Totoo. ano yung 21 left? So yun, ikaw, paano? Si Dan, mas siya pa nga nagpupush siya sa akin na, na makipag-friendship. Kasi alam niya na, parang okay lang ako Okay lang, wala. Totoo, kasi, lumaki naman ako na wala naman akong best friend. Tanungin mo siya pag umuwi, may friends ka doon? Wala akong friends. Hindi, meron akong friends, pero hindi ako like nakikipag-catch up. Kasi nahiya daw siya. Nahiya ako, Uy, nandito ako, umuwi ako. Oo, parang nahihiya ako na sabihin. Kasi tinanong ko na yan sa ako, kanya. tapos sabihin nila, iyan na nga yun. Ang gusto mo, tambayin ka namin? Oo, yung iniisip ko, pag sinabi ko ba, uy guys, andito na ako. Sabihin na, yun na ngayon, hindi mo kami kinausap ng ilang taon. Tapos sabihin mo, dito ka Kaya na. hindi siya. Ako naman, pag umuwi ako ng Philippines, Binibisita niyo lahat. yeah, kahit kapitbahay namin, uy, kamusta rin? Parang sabi ko, Parang nangungupan niya. Ganun ako. Okay, Ewan hindi. ko. Siya hindi daw. Hindi ako ganun. Hindi naman sa like, sobrang sama ko lang talaga Oo, hindi naman. Parang Nahihiya lang ako mag-reach out talaga. Kasi baka isipin nila, kapal ng mukha nito, hindi tayo kinausap ng ilang taon, tapos ngayon, pupunta-punta. pupunta-punta ng Pilipinas. Oh, hindi ko naman sila nakakausap. Yung mga kaibigan ko, yung last 2 years ako, hindi ko naman sila nakakausap araw-araw. Tapos nag-set sila nung sabi ko, uwi ako. Nag-ano sila na, uy, mag-reunion tayo. O, nag-reunion kami. Tapos kinontak ng mga kaibigan namin. So, yun lang nangyayari. Tapos ako naman talaga, mahilig ako magpunta na hindi pa umiinit ang aking pwede sa bahay namin. Mag-ano na talaga, mag-door-to-door na ako. Para pa ako, ganun ako. Parang sabi ko ako kasi syempre, na-miss ko yung mga kapitbahay, mga pamilya, gano'n. Yun ako. Hindi ko nami-miss yung kapitbahay namin. Hindi kami close. O, hindi daw siya close. Siya na Hindi naman kasi ako lumabas ng bahay. Uy! Ako kasi gala. Yung mga kapitbahay naman. Hindi. Kilala na lang nila. Yung mga like, sobrang tagal na doon nakatira, kilala lang nila ako kasi anak ako ng mama ko. Kapag hindi ako anak ng mama ko, hindi nila ako makikilala. Sabihin na lang, oh, anak ni ano yan. Pero hindi nila alam ko, hindi nila ng YouTube ko, hindi nila alam kung saan ako galing kasi hindi naman ako nag-Facebook. Siguro malalaman nila through Kasi kay mama. tinanong kami yata, tanong ako sa kanya, may kaibigan ka ba doon? Wala. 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 Kasi ano niya, wala kami, alis lang kami, doon lang kami sa bahay, di ba? Kasi na nakita nyo naman sa Philippines vlog. Kasi sasabi ko, kaya tinatanong ko siya,
Wala ka bang friends doon? Wala. Meron akong Meron siya, friends. Nahiya ako sa kanila. Ayaw reach out. Meron akong friends, nung friends ko nung high school, nung graduate na ako ng high school, wala na talaga. Kasi hindi pa uso yung social media nun eh. So, paano kayo magka-communicate? So, hindi na talaga, wala na talaga. Pero kasi high school lang, so magkakapit-bahay lang. Pero hindi na kami nakikita kasi hindi nga ako lumabas ng bahay. Tapos hindi na ako masyadong tumutulong sa tindahan, so hindi lang na ako nakikita kasi college na. Nung college na, meron akong sobrang close na dalawa. Na hanggang ngayon, close pa din. Para sa amin, close pa din kami, pero hindi na talaga kami nag-uusap as in hindi. Alam ko nasaan siya. Nasa Pilipinas silang dalawa. Yung isa, minessage niya ako kasi meron siyang ka-churba-churba na Australian. Pero yun lang yung last message siguro a year ago. Pero hindi na talaga kami nag-usap. Pero sobrang close namin. Kapag nagkita kami ulit, I'm pretty sure ang dami namin mapag-uusapan. Nag-catch up kami once in 9 months. Once lang talaga. Yan yung uwi ko galing US. Na nag-catch up kami. Tapos never na. Tapos never na. So hindi mo pa natin asawa. Tapos ilang beses na ako nakabalik ng Pilipinas, never na talaga. Sila yung pinaka-close ko na dalawa sa college. Pero same din, kapag umuwi na kami galing college, galing school, hindi kami nagte-text sa bahay. So ano yun na talaga yun? Talaga ako, hindi lang, naging YouTuber ka lang, nagbago ka na, hindi. Ganyan talaga ako. Tapos, nung nag-call center ako, may friends din ako na sobrang close ko din na nagta-travel pa kami sa Philippines, sa Bohol, Leyte, Davao. Na nung umalis na ako sa call center, hindi na din kami Ako naman yung problema, hindi naman sila. Oo, kasi hindi nga, Hindi ako sa amin communicate. yun, text eh. Kaya nga, na-friends kami ngayon. Friends kami, close kami ngayon. Pag uwi ko noon din sa mga Gambia, hindi ko Yeah, thank you, Riz. Welcome, see you soon. Ganun lang. Tapos dito na naman kami, close na naman kami niyan. Ganun lang, di ba? Ganun siya, ganun lang. Kaya nasanay na, nasanay na. Sikat din na naman. Sikat? Ano sikat? Sikat na, hindi ba nag-text yun sa akin? Sila hindi din. Wala talaga. Pag nagkikita, manay, punta ka dito, yun lang. Pero close naman kami. Parang nasanay lang kami na, kasi busy din naman kasi, di ba? Yun lang naman. From the same person, what's the most expensive thing you bought with your own hard-earned money? Yung Sa'yo, sa US. renovation ng bahay namin. Tapos sasakyan sa Pinas. Pero hindi akin lahat. Tinulungan ako. Pero yun yung pinakamalaki talaga. Like halos buong sweldo ko sa isang taon. Nandun na. Question. Same person naman. Describe both of your husbands in 3 words. Ano ba? Describe your husband in 3 words. Si Dan nakikinig. Okay. Ano daw? Narinig lang. My husband's wonderful daw. Ano? Tulungin, hardworking, patient. Maintindihin. Sa kanya na. Okay. Okay nga. Ano to? Success 200. 200. You're very strong woman while you're very lazy to find work. To be honest, hindi naman sa lazy to find work. My husband doesn't want me to work because having 3 kids is hard work already. Ikaw kaya mag-alaga ng 3 anak. Yes. And plus this one, YouTube, it's not easy, guys. Napa-English Diba? Tuloy ako. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Tapos hindi pala para sa iyo yun kasi yung Instagram ko para sa akin pala yun. Sorry, sa akin ba yun? Kasi sa amin naman yun. Ikaw, sa amin naman yan. May work kaya siya. Nakahanap na ako ng work, pinakawalan ko lang. Kasi pinili niya kayo. Pinili kita, success 200. Hindi, din naman, hindi ko na kaya. Uy, hindi ka. Hindi ko, parang siguro sa lahat ng tao, tayo yung hindi matatawag na tamad. Hirap na yan ang ginagawa natin. Kasi imagine, kami lahat gumagawa ng tapos Repeat yan ha, repeat. Kahit mas mahirap pa yung nasa bahay. Tapos buti sana kung like after mo mag-work, like may katulong ka sa bahay na gagawa. Ready na yung pagkain After mo. mo pa mag-work, may Magbasang magluto ka ka pa. pa. Tapos Maglalaba. maglo-load. As in, hindi Nagluluto talaga. maglo-load ako ng laundry. Tapos pagka-load ko ng laundry, mayroon niya na tutupiin. Wala yan, non-stop. Non-stop talaga. Lalo sa akin kasi may mga anak ako. Non-stop ang labahin sa amin. As in, sobra. Kaya huwag mo sabihin na lazy ako or kami. Kasi hindi talaga siya madali. Huwag mo sabihin.
artist, pero wag na. Don't say that our lace were not Sumbong natin sila kay Don Be. Sumbong ka na. Lazy, grabe. Diba, naman na minsan siya. nga yung ibang tao Uy, na, wala akong tulog kung alam niyo lang. diba, na, alam mo yun, dun ko na realize na parang tama na nung sila na talaga nagsabi sa akin na, uy, sobra na talaga. Bakit ka nagkakaganyan? Kasi dalawa yung trabaho ko noon, ha? YouTube, lagi kaya ako nag-upload. Everyday siya. Tapos ano pa, work pa ako ng daytime talaga. Si Dan talagang nagsabi, ginugutom ba kita? Ikaw ba breadwinner? Na, as in, sobrang, Yung asawa ko, nag-aral ako dito ha. Nag-aral ako dito ng aged care nung dalawa pa lang anak ko. Kasi sabi ko lumalaki na sila. Sabi ko, para pang baka, pag nandun na talaga sila na ako na lang mag-isa sa bahay. Sabi niya dyan, ikaw bahala, pero I don't think so na mag-work ka pa rin. So, natapos ko siya guys. Tapos nalaman ko, buntis ako. Hindi, ako nga na wala pa akong baby, pinapastop na ako mag-work nito, lalo na kaya kapag may baby na kami, di ba? Diba? Kaya huwag mong sabihin ng lazy, hindi kami naghanap ng work or lazy. Grabe, ano yun? Grabe ako ha. Uy, nung bago pa lang ako dito, hindi ako pinagtrabaho niyan, pero ako talaga sabi ko hindi. Kasi baka ano sabihin ng pamilya mo. Tama ko talaga. Totoo naman. So wala talaga akong tingin hanggat hindi ako nakahanap. Nung nakahanap ako, sobrang saya ko. Wala may trabaho na ako. Tapos parang nasanay na ako na yung trabaho ko na kahit sobrang pagod na. Hindi ko napansin na sobrang pagod na pala. Ngayon nga, inisip ko, like after namin mag-travel, inisip ko, like kapag umuwi kami ngayon, galing travel, bukas agad trabaho agad ako, tapos mag-edit pa ako. Naisip ko nga, paano ko kayo nagagawa yun noon? Diba? Kasi ngayon, parang, alam mo, nakakapagod pala. Pero, Kaya nga. hindi kasi, hindi niya lang alam yung mga struggle is real. Hindi niya lang kasi alam. Pero huwag niyo sabihin lazy kasi pangit naman sabihin na lazy. Kung lazy kami, gutom ang mga anak ko. Ang dudungis nila. Nauna pa nga yan pinakain namin before kami. Oo, bago gutom ka na, di ba? Sila munang unahin namin. Tapos pinahintay pa kami 30 minutes kasi nanonood sila ng TV. Bago kami nakastart ng mukbang. Gutom na kami. Huwag muna kayong kakain. Nanonood muna kami ng TV. Diba? Wait, sabi yan naman you're very strong woman. Thank you. Thank you. Strong talaga kami. Wala ka Sabi, ayaw mo ba kay Lyra? Parang sa kanya, very masungit ka, di katulad pag kila Manay at sa Ibo. Alam niyo ba, behind the scenes, binubuli ako Sila, ng ang bully dito. Sabi mo, sinabihan niya kami, naabutan niya kami yung first namin na Q&A. Oo. Nagsabi baliw kayo. Baliw kayo. Sa Ganun amin. yung Buliyan. Buliyan. Sila. ikaw laya. Yung mga ganyan namin, pa-joke lang naman yan. Huwag yung seryosoin niya. How do you handle criticism, especially coming from your relatives? Wala naman ako. Ako? Hindi ko kasi alam. May mga hindi naman namin siya relative, pero parang ano ata yun. Nagpunta ako ng US, no? Tapos, bumalik na ako. Hindi naman talaga ako lumalabas ng bahay. Kahit mo college pa ako, hindi ako lumalabas ng bahay. Tapos biglang, parang kaibigan ata yun ng mama ko, or hindi ko alam kung kaibigan niya. Pero sabi ng mama ko sa akin, uy, sabi ni nagbago ka na daw. Si mama yung nagsabi sa akin, kasi mama din, naghahanap din ng gulo. Sabi niya, uy, sabi ni nagbago ka na daw kasi nung naka-abroad ka, hindi ka na daw lumabas ng bahay. Parang tanga, hindi naman talaga ako lumabas ng bahay. Para may masabi lang. Ay, hindi ko wala. Hindi ko pinapansin, uy. Kasi ako talaga, binibisita ko naman lahat ng ko. Siya, grabe siya. Binibisita ko lahat. Sabi ko nga sa'yo, hindi po mainit ang aking pet. Nandun ako sa mga tita ko, nagbe-beso, nagbe-bless. And sa mga kapitbahay namin, as in, hindi ko alam. Kaya hindi nila masasabi na nagbago ako or anything. Walang nagbago kahit na nakapunta na ako ng abroad. Yun ang feeling ko. From _falling, nagkatambuhan na ba tayong dalawa? Wala pa. Kanina, malapit na talaga. Kanina, sunod dito. Grabe siya. Sabi niya, paano ka dyan? Busy ka talaga kami pakakausap. Ay, hindi niya talaga makausapin. Sabi niya, huwag ka dyan. Panoorin niyo yung Q&A ko para malaman niyo kung bakit muntik na kami. Muntik na masira ang friendship namin dalawa. Oo, sa part 1 nito. Doon talaga ako, grabe siya kasi namumula na siya na. Kaya Nilisig na yung mata niya. kakainis talaga yan. Favorite food to cook? Ako? Lahat. Lahat naman. Wala na akong choice. Kaya na Ito, Nana _Gilman. Ate Rice, ano ang pinaka-favorite mo na niluluto ni Manay Chona?
yung kare-kare mo masarap, sobrang sarap ng Pero kare-kare. ayaw niya ng peanut butter pero kinakain niya Oo, kare-kare. may nagtanong ka sa akin, bakit kinakain sarap na sarap ka sa ni Manay, kare-kare ni Manay, may peanut butter yun eh, ayaw mo naman pala ng peanut butter. Hindi ko naman masyadong na-taste yung peanut butter, pero masarap talaga yung kare-kare niya. At saka yung sauce ng lobster, yun talaga yung pinaka-the best, as in. Thank you. Uupuan ko talaga yan. Grabe. Halos naman kayo, di ba? Sarap talaga dun. Tapos pati doon, di ba kahit Oo, na sila. gumawa ka na ng ibang putahe, mas gusto niya talaga yung original. Kasi maybe yun talaga ang- yun. Maybe kasi yun ang una niyang natikman. Baka kung hindi Hindi, naman. kasi natikman niya yung ano mo, yung may gata. Ang sarap kaya nun, Oo. yung may ulo ng ano. Pero ayaw, Yan, mas yan din. masarapan siya, pero mas masarap pa din yun. Tapos yung mother-in-law ko, gusto din yung sauce niya. Pinaluto ako, sabi ko, uy, hindi ko recipe yan, hindi ako marunong yan. Baka Niluto mo na? Hindi pa. Hindi pa? Hindi ako marunong. Uy, baka mag-fail pa. Itakwil ako. Grabe na itapin. From Joyan_14. Hindi mo ito maintindihan kasi Bisaya. Race, di ba kasamukan ko magsigig anha si Ate Chona sa inyong balay? Peace, Ate Chona. Hindi ka ba magsaw ako strike? Hindi ka ba nagsaw nandiyan si Ate Chona sa balay mo? Parang hindi ka ba naguguluhan? Parang samok ba? Parang magulo. Hindi ka, hindi. Gusto ko nga nandito sila eh. Ayaw nga sana nila magsiniko. Alam nyo, hindi nila sinabi sa amin na hanggang Wednesday sila sa Adelaide. So yun, na-expect namin ni Dan hanggang Sunday lang. Kasi yun yung ang usual. Oo. Nung nagpunta na dito, sabi ni, nag-usap na yung mga boys, tapos si Hindi PJ naman namin lang. alam. Si PJ siya nagsabi sa Si atin. PJ sabi, we will stay here until Wednesday. Tapos, Ha? sabi ko, Ako until din. Wednesday? Ako din, di ba? Ha? Na-shock din siya. Plano niya sana, mag-hotel sila ng Monday to Wednesday. Sabi ko, parang ano, Kasi si Jan may appointment niya. Tapos yung bata na golf bukas. golf bukas. Tapos sabi, si Dan siguro siya kasi nag-ano na. Oo, na dito na, uy, hindi naman. Oo, hindi Sama naman. ko, girl. Hindi naman namin to puntahin dito kung naguguluhan kami dito. Parang anak na ni Dan yung isa. So, si Sog. Oo. Kailan may upload to? Yung announcement sa bukas. Pagkatapos ito, kung kailan mo Oo. part 1. Ano natin, isabay na lang natin. Oo, kaya nga. Aya Kabaho. Story time kung paano kayo nagkakilala. Eto guys, sorry kung hindi ko talaga makwento. Kung ako lang magdi-decide. Nasabi ko na ito last year, kung ako lang magdi-decide, gusto kong ikwento sa inyo. Pero yung asawa ko, although minsan ngayon parang ano na siya sa vlog ko ha, parang nag-ano na rin siya, yung parang nakakapag-adjust. Nasasanay na siya. Pero yung love story namin, gusto niyang i-preserve para sa aming dalawa. So, gusto ko yun irespeto. Pag maybe someday, hindi ko naman sasabihin sa na patapos, ganyan. Malay nyo sa last story nila, si Jan pa magkwento. Balik niyo siya magkwento. Hindi natin alam. Parang gusto ko talaga may kwento. Kaya maganda din sana. Pero, respetuhin ko na ng asawa ko guys. Gusto ko. Alam ko marami nagre-request sa inyo. Alam ko. Story niya. Hindi ko sasabihin niyo. Alam ko yan. Kaya, sana respetuhin nyo na lang muna. Thank you. So, ano natin to? Thank you guys. Mahappy ka sa ano mo? Sobrang sarap ng Korean, guys. Yung ang sarap nito. Hindi ko alam kung daing siya o ano. Parang pusit. Feeling mo? Shredded Ano na. siya? Parang matigas na chewy. Makunat na chewy na. Masarap. Nasarap. Feeling ko pusit or octopus. Na ginupit-gupit. Naalala mo sa Japan na sabi ko sa yung yung parang ito siya, di ba? Hindi ko alam kung ito yun. Pero parang Pero texture alam ko yung sinasabi mo. Oo. Pero ang feeling ko ito masarap. So yun na guys, thank you. Thank you guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next video. Yung first part nito yung na kay Race, ito yung second. So pag na-upload niya na yun, upload ko to. Kahit late ang vlogs ko, i-upload ko to. Char. Hindi naman siguro ito mahirap edit. Oo. Kasi dire-diretso lang naman. Gusto mo i-upload ko na ito mamaya. Joke. Thank you guys. Bye. Nandiyan na ang ingay na. Oh. Nandito yung mga bata. Ay, naka. We're done! Hi, Dad. This is Shepherd time, baby. Cheska Tavas. Yes, Tawan. Jerome Jerome Lopez. Lopez. Vanessa Luneta. Bernarte. Luneta. Annalyn Alan. De Los Santos. Altanza. Elena Elena. Platino. Alena. Hey, bye. Ayun.
laki na talaga ng baby shake it, baby shake it. Ayan, labas na kami dito sa Cotton On, guys. Holly